Walang hate, puro love lang. Opo. Subulig lang ano. Bye-bye! Ang lakas po ng loob ko na magpa-claim sa Love Knows No Boundaries. Pagtingin ko po ng lalagayan ng pera namin, walang love. Abonado tuloy ako. Ano ba yan? Mag-aabono tuloy ako. Boy, pinakita mo abonado ako. At least 1K, di ba? Oo, paano kung 3K, di ba? Halika dito, kuya. Picture mo ako. Wala pala ako sa mood, ayoko na. Ayoko na pala, joke lang. Sino dito ang walang jowa? Sino dito ang walang pera? Ang tawag sa inyo, guys, parte kayo ng Team Walwal! Hindi kayo, malaman. Nag-e-expect ako na merong wala man lang. Kaya sabi ko na nga ba, dapat hindi talaga ako nag-e-expect no? Parang hindi ako nasasaktan. Ulitin natin. Parte kayo ng Team Walwal! Ayan, mga utu-utu po sila. Diba, may ganun kang vision sa kanya Tapos, di ba, in love ka sa vision na yun. Diba, na parang feeling mo, industrious ang dating, napakasipag, tapos, di ba, hindi takot na mainitan, yung mga ganun. Pero eventually, you'll get tired Pag laging ikaw na lang din yung gagastos, ikaw yung susundo, yung mga ganun ba, yun din, baka naman ikaw lang din yung nag-a-adjust, siya din naman, o kung ganyan yung naglolomi. Oh my gosh. Ikaw yung anak mo, nakita mo ganyan yung yung ganyan yung oh my God, kung ganyan kinauhumalingan ng anak mo. Balik natin yung video. Teka lang sa mga nanonood sa FB Live. I guess, alam mo ito yung vision ko, partner Ito yung vision ko. Feeling ko ganyan yung naglolomi Okay. Para ma-inlove ka. Tapos nakita mo kunyari yung anak mo, partner, nakita mo nagsumasandok na rin ng lomi, nagbebenta na. Feeling niya, misis na siya Tapos nakita mo yung anak mo na doon, akala mo nasa eskwelahan. Tapos nakita ko ganyan. Oo. Ibibili na rin ako lomi. Tapos sabihin mo, anak, umuwi ka ako magsasandok. Mag-aral ka. At dahil sa video na na-distraction ko, nag-overtime kami. Kaya na 27 na. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.